Guys, pasyalan naman natin yun ang bayan ng Natividad. Medyo hindi maganda yung panahon pero gagawin natin yung makakaya natin guys para masilayan po natin ng Sky Plaza dito sa Natividad. At ayan, nandito na nga po tayo sa kanilang barangay hall para sa kanilang tourism fee. So mag-register lang po tayo dito. After mo sa barangay hall, hindi naman na po ganun kalayo papunta doon sa Sky Plaza. Guys, kung nakarating po tayo kaagad and makikita po natin po itong lion na ito. Diyan na po yung simula ng ating kalbaryo sa pag-akyat. When going up. Ay, maglalakad kami. Maganda ka agad, no? And guys, tara na sa Sky Plaza. And guys. Kapag wala, wait. Meron pa pataas? Ayan guys, so kala ko hanggang din lang. Meron pang pataas guys. Oh my God. Ayan guys. Pakita ko sa vlog guys, yung pupunta namin guys. Ayan guys, yung pupunta namin. Yung concert. Ayos na yung daan. Hi guys. Arc of Love. Parang hindi ako makakapag-drive pa uwi ah. Ayan guys. Gawin dito, panoorin lang natin. The scenery. Meron pa mataas guys. Para bigla akong mag-workout. Para tayo nagpe-penitensya. Kalo, yun na yung dulo. Hindi pa pala. Ayan guys. So introduction pa lang po. Di mo sure. Sa cross ng Calvario. Nabanog akon. Guys, tignan nyo. Tara! Kala ko parang yung mali ko na mumotorin mo. Just konting akyat na lang. Yo! Walang ayaw ko na dyan. Sige, ito naglalakad ako. Kalahati ng ating lakbayin. Ayan guys. Hindi ko talaga in-expect tong pangyayari to na. Guys. Kala lang natin. Malapit. Tada! And guys, so may energy pa ako. Woo! Woo! Okay. Guys, siguro kung ako bakit yung mga reporter pag nag-document, di sila hinihingal sa bundok? Kaya siguro hindi ako naging reporter. Kasi pag-akit ko pala, hinihingal na ako. Ayun! Malapit na guys! Legit na to! Legit! Woohoo! Ito yung warm up natin bago tayo mag-swimming. Ayan guys. So hindi ko po talaga in-expect na akitan ka. Hindi ako prepared. Nakabidyo na? Oh, yan. Hi, Ritsu. Guys, konting-konti na lang. Pwede bang dito na mag-overnight bukas? Pahinga ka dito, no?
Hi guys, so nakarating na po kami. So makikita po natin ito. Nakakapagod. Sino mo rin yung mga dito din? Ayan guys, so ang challenge naman namin ngayon. Okay, parang sakit ng binti ko. Ay, pababa. Ito, Heaven, kanina dapat. No? Bilangin natin yung step. Ayan, bilang nga. Sige nga. Ayan guys. Next time guys, siguro meron na tayong drone. Diretso na natin video sa baba. Ayan, guys, sige. Ayan guys. And magmerienda na po tayo. So we're done with Skyplot. Susubukan din sana natin sa Maranong Falls pero hindi po pwede kasi umuulan po. Kaya balik to bayan na po tayo at mag takoyaki and milk tea. Thanks for watching. See you next vlog. Bye-bye.